الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال أيضا: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، فخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. رواه البخاري. Mangulip na Allah subhanahu wa ta'ala diyan kay matuwa maganta no sa makampatausin na isay ni amya kala nga akasabuton o manusia so iku kakainin ka aniyang kung ginawa niya. Si iku mga bandingan na mga pangtumar kita no agama tanunga agama Islam sa kabaloy kapukawa o manusia kung ginawa niya. Sa kasarampangan niyang kutito hadap na antap akian ng Allah subhanahu wa ta'ala. Isay niya di mainong ka o manusia. Sa iko kanakdaklan na minggaya gumaya din si saging kain niya na kalilipatan yan iba mataan nas kanya na magdun sa tangan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan kaya dunia na ayak abasong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manuyang kasukoyawir ka po dunia. Mataan na lagi dikaw may mananiya na mananangga. Kan nabatan mo si itatap si sagingan niya. O diya tigin manay na matag kagudan sumasagad si sagingan mo talaga. Na isay ni adi maiinga o manusia. Aaya katawin niya saging kaya auyuyag ko dunya na tanitiya sa kapagintaw. Na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imyalo iron. Nagupitil yan sukoyuyag ko dunia na bulo yan kasukoyuyag ko dunia matag kabulin mananangga. Nangwa na mananangga na sumasagad kanabos ka ninong tatap. Why? Isa ki ano yung nasukapagintaw ko dunia na lagi usati man akayo ay nisagad na si sagiyang kutualanan. Sabab si sagiyang kutua karanti agiyang kutualungan na suminirong kabun sa giyang kuta kayo na dumi kakaon na oyan okay pa ka kakaon na ngayong upman si saging kuta upang na pagantapan ka anta kaging kuta psungan ka. Para ba kagaya inisabi na kaging kuta mana kayo na berong kaon na manan yan na tatak sa upama na taman sa upama na kung kaya pa kaging nakapatay. Di na oyan ito na ngayon sa kanya na pero si saging kuta upang na sungan yan. Okay. Nagyan na ini-advise sa kita ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nakunta ka ba sa ako, hindi main ka. Nasusamay ko mga tao na ayaw katayunan nung natanitiya sa kapamito. Why? Hindi iti ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nagunta ka git mag-usay tanong, amatag ka bin sumasagad si saging talaga. Kanaba ka ang tanitiya sa, na kanaba ka ay mananiyan, na dayon sana yung na sumisirong ka kung makaringa si saging uta kayo. Why? Na siya niya, Ibn Umar radiyallahu anhuma, na Peter yan, إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. الله أكبر. Igi atiyan na kaya gagabilang ka. Nalingkap na yawa ikapitaya ka. Giya ikatatabuan
o di naman na niyan nakatatang ka dun o ad na para tinig Allah subhanahu wa ta'ala aso ka patay o gusto ka pa kataling umuki alungan na kiyama ngayon mo na niyan damalan isi kong yaman natin Allah subhanahu wa ta'ala with na si kong mga kufar na ayak ka tayo ranong namawatan si ikaw pa man nakambun kita o di nakapakataling magihan o pa man alungan na kiyama miya sabot sa kiyama takapil Allah subhanahu wa ta'ala sa kaya ano yan yan na tingin na innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Why? Mata na tigol Allah subhanahu wa ta'ala asosya ito ang mga kufar na ayak kapakailan si iku alawa na mauri o ginagiyang kuto pa man nakapakataling mo kapatay na mawatampan. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba na sumyaman natin ako Allah subhanahu wa ta'ala na kanaba mawata nakapakailan ng kamaran niya kagdamay nakapakailan si iku pa man nakapatay na ugiyang kuto pa man na maran niya kapagdamayan ko pa man nakulo kasi sa mga nakayama ko kapag dutan si sa mga namoy. Okay. Na. Ato na inisang pati ano? Wa idha asbahta fala tantadir al-masa. Na iya manatigin na kaya pitaanggap manatigin. Maana andid ni kaya pitaelka. Niya kanaw ka. Siko ka papagintaw nga, siko mabasa naman. Na aya ka basa niyan. Na fala tantadir al-masa. Na din ka din panewa. Din ka pinewak man so kakagawin yan. Hindi na kakagawin yan. Kaano din ni masipat ka. Natabi ako si iko pa man ang mga ginawa tanong. Na kaya padalimang ka dun sa titwa kanak wallahu subhanahu wa ta'ala sa makapunanggila ka dun o mga galibak ay dikas wat wallahu subhanahu wa ta'ala sabab sa ikaw ka na ikalak ka o baka ban kapantag niya kapatay si sa giyang kuto kapag dud ko wallahu subhanahu wa ta'ala na matataw kasi sa giyang kuto pa ma na di kasuswato Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto niya mabagla sipat. Agin kaya pa ma natabasa o upama na Ibn Umar radiyallahu anhu. Naginan. Ududun tanwag yung buta katin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Asumpat na din naging kapapusin ka no. Yung utakabasa ko, adi maiinom ka imanto o mga tao alaw kasuwata bulwata manguda na miyagin taos din si sagin nga dunia na ay pupito ko nga na amay kami atay na ipinubang na din na brown na miya pa na maparati ako Allah subhanahu wa ta'ala na ibat sa kapo Allah kagupon kapantag ya kapatay so tao at daw so iman parati ako Allah ta'ala na kapadudan nagkito mo din kung mga tao apikisik sa Allah subhanahu wa ta'ala ay kada kalimanto apo pumatay kung mga tunganay tanong ay kada kalimanto apo pumatay kung mga pamilya tanong o pamakapatan mo pumagito nga nasita no ang mismo ang matatang ko dunia ang mababaw na ay man na naging utapan na imatanong so ito nga tanong na upama makabatan mo pumagito nga na so kaya rami ka kung ako intaw niyan nakadabasi ni Rambig o upama na sino Allah subhanahu wa ta'ala kakitong ka na kabilang ka ay taman kaya paano mo tanong niyan kung Allah subhanahu wa ta'ala naunta ka masaw adid na ipakanggiyan mo na kung mga ginawa amya kadagdakan apo pumatay kung mga tungan ay tanong. Pumatay kung mga pamilya tanong. Pumatay kung mga ginaway. Ugaid. Na asar kabiyantay na inilipon. Siyang bayangan na robya taman na may pasad dito na. Nakalilipatan. Asi ko yan o kapamatay umagaysa. Na magdudtano sa tangan ng Allah Ta'ala. Na pagwidin tanong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sa mga tao apakasumpusugan namang baginin sa kasugan. Na sa mga tao apakadimpumin ko narkadyanam namang baginin sa kapakapagawidakan na kasupin akasiksaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di may nadaagon awidakan umagisa. Tiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Iya, itanda sa mata na sukatin Allah subhanahu wa ta'ala na tito din. Ay manan yan na makasusugat na makarumpak si mga tao at di yan ay minangga. Okay. Tigwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, tiruang ka ya Muhammad, aswa Allah subhanahu wa ta'ala na piyakapawiruyin niya. Yung ay man ito katatakutan siya sa gigit niya. Okay.
Na yung utak ka bersama di malintau sa manusia na kalilipatan yan na okay, ano kaputay niyan, na kanabaro bumiyataman. Why? Nasuka po paghintaw o manusia na oriyan yan na pumatay ka na matatari mainiw ginawa tanong tumatay ka Ugay na ay kalilipat tanong na si Korea no kapamatay tanong na paguyin tanong na paremodan tanong sa ano nga nakyaman na derdin at chance abot tanong pagpakakasiko dunia sa kapanimu ka sa amal ko kapag isya ka wallahu ta'ala ko lang o upama na iniblener ka alin o sisali nga dunia na andang ka inusar andang ka ay manan yan na pinggas to sutamo ka andang ka inusar sa koyoyog ka so pangudang ka andang ka inusar sa upama natamo ka andang ka inusar so ilmo ka andang ka inusar so langon ka mapian inibler ka wallahu subhanahu wa ta'ala alini ka kanay ay buong katawan ng riyan kaya pamatay tanong na ay manan yan natigil ng yapasan wah summa yumitukum kaya yan natigil Allah ta'ala namung nabis ka nung ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. Pinakamasakit ito. Tuloy niya natin Allah subhanahu wa ta'ala. Napalibod na misalo sa ano nga nakiyama. Gito su ano gito su gawi. Adad na sang kaanon o pisya katawan sa diyong kutwa kapukawa. Uli na kapo makambut na si ko mga umanisa. Si ko po nakiyalog kaya na banganon na mga niyan napawinda si sa ano nga nakiyama. Okay, natin Allah subhanahu wa ta'ala. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Okay, natin Allah subhanahu wa ta'ala. Nakadakdakan kong mga manusia na dira na ikatawan na dira na iyong pamanamayin ating Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Na isa nang amal bin apertalin mo at amay kong pama na dita no ikalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan Allah subhanahu wa ta'ala. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Andaman na yati ko Allah subhanahu wa ta'ala ikasusupakan niyo si ko Allah andaman na ya ikauungkiran niyo si ko Allah andaman na ya ginipapilagay si ko Allah subhanahu wa ta'ala wa kuntum amwata at sa kanuman natin Allah subhanahu wa ta'ala na matay kanuman matay ka. Si ikudapan kay bayan o manusia ko dunia na aya pakasal na maatay ka. Aya kinibayan tano ko dunia na minggulalan sa mga kapuon tano si kong mga ama tano na si kudat tano pa nakatago ko una ampan o datano katago ko sulit yan o mga inatano na pitero Allah ta'ala at sa kitano na matay tano. Wa kuntum amwata fa ahyakum na inuyag kanu wallahu ta'ala. Si ko kaya tagutan ko suldutin ng mga inatanong. Narutan mo inuyag wallahu ta'ala sa tama sa kinibayan tanong si sa kinibayan. Na miyagintaw sa manusia na singka panggalaba ka. Si tanong panggalaba ka sa kamapian tanong. Agito ikasabapan sa kiliman tanong wallah amay ka ay mananin na ikanin mo tanong yan. Nagupong ka di makainom ka. Nasing ka mo, pumapunda na baksok ka sa mapisa ka, tulog ka, nakandimbong ka si kung apoy kung narakadyan lang. Okay. Hingay no to, nakagitigo Allah subhanahu wa ta'ala, asiko kaya yan, ang ikanong atigo Allah ta'ala sa lingin niya, sumayumito kong, o riyan niya natigo Allah subhanahu wa ta'ala, na muna miskanong ko tigo Allah. Diti, sabot ama na nagpupatay. Okay. Naikatang na naman ito, pupatay, Au pa makabang kabod na pumagitong aso dahil naman na kiniguri so kaya pagintaw niyan na aya din na kadakalanon na di ikasusuot mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan na malimod doon ka mo sa ito. Nakibuto tayo siya kaya nang inilibog. Kapanuduwal yan, may pasan. Nabit na bo na widakan sa ububod niya tayo siya ito na aya o kita kaya patay niyan na di maka na di makapanananguhan si Allah subhanahu wa ta'ala na miyatay siya ito pag-uwing si anong manakiyaman at taniti sa adayo siya na yun napipisik sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kagipitir Allah ta'ala ori ano kapatay tanong na pag-uwing tanong man Allah ta'ala. Summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Ori natin Allah o kaya buno agad kanong na rin yan na pag-uwi na miskarok man ay gito so kapakatig ay manang yan na kapuro kong Allah subhanahu wa ta'ala rin yan at Allah
na paglutin mo si ko Allah. Malutin mo si ko Allah. Okay. So, dinan mga pagirya kung si ko Allah Ta'ala, itanman tanong sa Allah. Tadman tanong, niya tanong sa ganyan dunia, kapya kapag wiwib tanong niya nun, kaya pa kasal tanong na, matay tanong. Nauriyan yan na mulong tanong niya mo. Nauriyan yan na pagwiwib tanong niyan, kagito, ikimugan o balas amap niya, na gukay man na niya nakasiksaan o mga tao, siya pakiran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero nila na, kadna nami, hey Tuhan nami, amatnatayni, wa ahyaytana tnatayni, fa'atarafna bidunubina, fahal ila khurujin min sabil. Niya kadlo kaming ka mabuno uli na niya kadlo kaming mapangimatay at yung maging ano. Okay. Na niya kadlo kaming ka mauyag. Wah, inuyag kaming ka sa niya kadlo. Na ni saling butawang kami. Okay. Si kuha man na niya na mga dusa niya, damkan kami kaswatan. Na mga dun na okay. Tumang nisihan sa chance. Fa'atarafna bidunubina, fahal ila khurujin min sabil. Mga na okay, kapakawami, nakapakaliyamin. Sagin kaya ako'y kung nakakajahannam, makakasoy kami kung dunia, kawanggan mo kami sa mga parati akong Allah Ta'ala. Magaman kami doon. Allahu Akbar. Waliyahzubillah. So Allah subhanahu wa ta'ala, na pambagan tanong yan sa mga inangka, na sa di maginangka, na binitaman kung kapakamunin sa araw na kiyama. Di Allah subhanahu wa ta'ala, bitiriyabon, إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Mata natin Allah subhanahu wa ta'ala aso niya mamungkit. At dahilan pala ti aso Allah subhanahu wa ta'ala na kakalang kapong iran aamanan niyan na mataan na surayan ito Allah ta'ala. Sikiran ang niya mamungkit ko Allah subhanahu wa ta'ala na mas gabi, mala, adi surarang itiran, o katatawiran ko ginawa, katatawiran si Saging kay dunia, ararang itiran ko mga ginawiran ko mga tao, adilun silang si ko kaparati ako Allah Ta'ala, na kugungkir nila na kirahitan sila natin Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Naginan mga pagayang si ko Allah Ta'ala, ilitan mo pangunutan, subaya ginawa si Saging kay dunia, kamatanasan sa mga tao ang pangunutan niyan subaya ginawa si Saging kay dunia, na makamdaman din na makasinggit din sa kapakatalimuan sa araw ng kiyama. Isa pa nakialo yung Allah subhanahu wa ta'ala. Kung ipantag ko kapag lutin sa araw ng kiyama, kaisa niya di ka kaiimo lang ng manusia. Ay katulad niya nung na asa na di makapagitaw, pakakan, pakainom, pakatulog, di makalitar, okay, mapipit na ginawa niyan. Nakalilipatan niya, na alin di kapatay niyan, nakapupunan din sa kapumagitungon sa aymanan niya na tama sa kapakatalimuan sa araw ng kiyama. Tiwag Allah subhanahu wa ta'ala. وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ. Okay. Sama naman ang kasagutan, nasusinan mo ito, inisakot ilan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Sana ka pitinggan ang akpit. At isakot ilan sa Allah subhanahu wa ta'ala, na pagwin na misiyan natin Allah subhanahu wa ta'ala sa alaman na kinama, palimod na misiyan. Pero yan yan natin Allah Ta'ala na patero na misikinan. Inisakot niyo sa Allah Ta'ala. So sila no tam yaman ako to Allah Ta'ala na paterong ginan Allah subhanahu wa ta'ala. Agaganak tanong ko derpayo. Antum wa syurakaukum sa kanong gusto ay manan yan na inipaman ako to Allah Ta'ala. So langon way manan yan na miniduka pilayo. Why? Mga tindig manan yan na ayaw maulaw yan, na din yan, mapakaatod, susunod yung Allah subhanahu wa ta'ala, na ginan, ipatiro ng Allah ta'ala, asahan makinak, inuga pinakan. Pero ng Allah ta'ala, وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةٍ كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. May lain natin Allah ta'ala sa umani isa katindig ang maliliwod, at ay mananin na kipakatitiko, na umani isa atindig, umani isa kagapo, mga umat na itawag ko sa upaman na daptarya, sa upaman na kitabya. Okay. Na sa ano ito at Allah subhanahu wa ta'ala, na ito sugawi, igbalas ko umani isa sumanin, ang upaman na pinggil pakiyan amapya. Okay. Na isa pa nakialam yung Allah ta'ala kung kapakataling matalo sa alaman na kiyama.
na pagwirintan Allah Ta'ala si sa alungan na kema, na pakipatin Allah Ta'ala kung mga malaikat yan. Aging kutuwa pa ma, nakapuli mo da, nakatimu ako lang ulang mga tawa ini sa kutuiran sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pero giran, si sa alungan na kema, احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Oyag na bisihan at wallahu ta'ala si sa alungan na kiyama. So siya na to, amin dadarwa ka, aguso ay manangyan na mga inapadairan. Wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Dan silan mabaloy, asingin biran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dairan susuat na sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasala ko pisusuat yan. Asala ko si Allah subhanahu wa ta'ala. Fahduhum ila siratil jahim. Napatiron Allah ta'ala kung mga malaika. Dindin nyo siya kung ay mananian na siratil jahim. Sigo pa ma nalalan. Muli naging kuto ka ma na isum kung apoy kung nakakagahan na. Nasa alungan na kayama na din pakapalago siya isa. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Sabi yung kuto alungan. Nayaman na niya napakasibin wallahu ta'ala. Sunang-unangan ng mga derwa ka. Pakapsasin din Allah subhanahu wa ta'ala. Yan. Isa pa na kaya yun Allah subhanahu wa ta'ala. Na pag-isirin sumagay siya. Sa kapatiwan Allah subhanahu wa ta'ala. Alam a'had ilaykum ya bani Adam. Alla ta'budu syaitan. إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Di na nipatiron Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi naman ang prisabuto natin Allah subhanahu wa ta'ala. Alam a'had ilaykum ya bani Adam. Bakos ka natin Allah ta'ala napaka-iktiyar, napaka-inang ka. Hindi mo ta'ano Adam. Ay inibagay Allah ta'ala adindi na kung inibagay niya na upama na piyakain ng kayang sirkitan at tigin na Allah ta'budu syaitan. Di niyo ang ipirati aso syaitan. Di niyo ang isimbo na di niyo pumungunutan aso syaitan. Mataan natin Allah subhanahu wa ta'ala aso syaitan na din abdon yan umaya si kung mga ginawa tano sa kapakalilis na kung narapajahannam inunta sa mapaloy ang nipagpilitan niyan ang masiksa na maulog ko apoy kung narapajahannam. وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم. Sangat Allah Ta'ala susunod kami asakan na emanan yan na ayat itu na nanonood ko. Ahinan ikatir Allah Ta'ala. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Dari lagi abaya kita ng syaitan. Awatan yan midulog ko kamapian. Ikaswat wallahu ta'ala kaya kabayayan na liyakuno min ashabis sa'ir mabalita nung amak din ang ipagpagayan o kapusin mo wallahu ta'ala si kapag nakagyan na. Ati wallahu ta'ala wakifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun. Sa along anutuwa ti wallahu subhanahu wa ta'ala na pag-isiyan siya pagkatampuan siya na pagkatagan siya na tigulong subhanahu wa ta'ala tarkan mo tigulong ta'ala ang matalas nga nung napag-isiyan ano malagong lata na saroon na ino ka nung di makapikinabang o siya ano to ka man na inimdo ka pilayo pagilayan ka na kinalipatan ng mga tao so kaluman yan tabi yung kasugal ba kung mga kufa na ayay man to di pag-uyag-uyag ng mga watatanua ayay man na niyan na ayay di pagintaw. Na so, tanong ikaswat Allah ta'ala, awi pa kalibri tanong ko apoy kung narakadahanam na aya penalipakan. Na inibagak na aya pisos sa kuyan na yung kay pitiro dun aw pamanasihan sa mga tawa o kalimun Allah ta'ala na tao ko apoy kung narakadahanam na aya pisos sa kuyan sa mga kaparangay nga. Nati Allah subhanahu wa ta'ala وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. Yang ana ng mga tawam yang adididog. Apadarkan mo tigullahu ta'ala sa kanakang akadidog. Nabadarating wallahu ta'ala ang mga otakyo na mga pamigiran niyo. Ay lumisiran upama na lagi lupa na pagkabubayay. Agiyan ka na ng mga tawam yang adididog. Yang adididog. Nung yung ay bisisa kuya Agiyan kaya mga galbag na naligkasot Allah ta'ala. Bada mga kaliwat wallah. Apalam takunu ta'qilun. Na amay kasasakuyan na ng mga tao. Nati wallahu ta'ala.
هذه جهنم التي كنتم توعدون. Nakagi adi kanu ko sa karajagin nga naggalabak adi ka sa Allah Ta'ala. Katiri adi Allah Ta'ala sunar ka jahannam. Abagian ang mga tao asumi pa kung Allah Ta'ala inidiin dikiran natin Allah Ta'ala. Okay. Na ito, ikulo na ang mga tao. Amay, kaya man yan. Na di tanong mga pamikir sa giyang kutasimba ko Allah Ta'ala. Di tanong may nakaging kaya lambas sa giyang tao yung tanong man siya na ay nakatawin niya nun na pupagintaw si isa gayon sabi yung pupagintaw si isa katap na din yan katawan na di siya di mapita, di siya di sagawi, di siya di saunan yung man na mindod sa tangan ko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napakumatanong sa alaman na kiyama na di na pero mapagmakungagay sa mga lang mo namin yung bagyan saan sa pigil na papasagin niya na di gan pipikira ka imbalas sila mo Allah Ta'ala ay tabu ubaka pakataw ba ta Allah Ta'ala falyawma la tudlam nafsun shay'a wala tujzawna illa ma kuntum ta'malun. Sa anong mangyati ko Allah Ta'ala na di-misid ka nung pinaliman sa mga ginawa sa apya niya kay dito o pamanasay. Wala tujzawna illa ma kuntum ta'malun. Nagyang utuwas ng langwan unyang galiba ko tao na dilin ko ang Allah Ta'ala at igbalas Allah Ta'ala kung gagay sa so upamananganin ng aning amyang nalagyan. Okay. Pati siya di kapag ka kung mga tao api kasi sa Allah Ta'ala binitanong ka, papiron Allah Ta'ala, islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Isu Allah Ta'ala akapakasula kung gagisa kung apoy kung narakajahanam siya bapuan mananin nanganin amyang galabakyan kaya kinanin ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na pamanayin sa mga muliran andin pa ka emananin na makapatin o di na emananin na perkatan din pa kapatin Allah Ta'ala wa tukallimuna aydihim ay pakapatid ng Allah Ta'ala ay pakapatid ng nabiyati wallah na sa mga limiran wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun nagpakipsaksian namin pakapasaksi namin sa mga airan sa mga anggotairan si kung maninunganin amyan gagabakiran ating Allah Subhanahu wa Ta'ala na yinan ay inka amyakan na sa mga kufar na ayak kapakailangan o koyo yung kudunya na mati silang panmatay ayak kapakailangan sis alaman na kiyama na mati panbita mo na ditan mo ng pangingiringan na ayak pangingiringan na tanong na sumama yaman at yak Allah ayak kapakailangan ko kapatay ayak kapakailangan ko pa mga alaman na mori na maralitin siya yung mga ginawa okay. So Allah niya ngayon innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba okay. So siya ito ang mga kufar na ayak kapakailangan ko upang manakulo lah sisa yung kaya kapot pupumatay o mga tao gusto ko pa manakulo sa alaman na mori na mawatang na na sumyo nga natin na kapiling ano na lagi dito na ubang mapita na kung masubang uling ay mananyan na pakataling mo sumapatay na ginan pupunin na ko Allah Subhanahu wa Ta'ala at pakikinabihan kong maghinutan mo na pakisipat kita mo mapalitan mo mga tao mapipikiran sa alaman na kiyama mapipikiran sa kapaglugin sa tangan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mapipikiran o bubud ni makaapas sa mga amal amin galabaktan mo si saging kaya dunia na dedin abatan ukit abatan upang pakanod si saging kaya dunia abatan upang balingan sa kuman nakapripihatan upang amal tan kadedin o pangana ukit inong tabo si saging kaya o yung tanong pang alam ba nga ipihan tanong sa mga amal tanong napakapian tanong na tubat tanong Allah Subhanahu wa Ta'ala sa taubat ay mananin na taubat tanong soha sa kita bubalinganan sa mga galabak dan niya kita nung kaswatan nag-isin di tanong dan nag-ugin ko tagalbak na balik Allah Ta'ala mga pipiya aging ko tagalbak adak tanong kaswatan Allah sa ayat pagpulin tanong ko Allah na si tanong kapantag kapatay asi kong masa ang masuswata kita mo sa Allah si ikubasa anuman aaya di tanong di manggalbak lagi ang kutarsimba kanya na Allah Subhanahu wa Ta'ala barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب